Halos lahat na nga ng mga product ay pwede na nga nating mabili through online kaya eto at ipapakita ko sa inyo yung ating in-order ngayon. Nga pala ito ay kailangan na aming mga baka kaya kailangan talaga meron kami nito all the time. So bali inopen ko talaga ito right away mula nung pagdating para nga ma-check natin kung legit nga. And to my surprise talagang legit siya at punong-puno yung container at the same time meron pa siyang palibre na 500 ml. Tayong mga Pinoy talaga nadadalay dito sa mga palibre ng bawat seller dito sa online. So anyway, eto at ititry natin kung maganda nga yung consistency ng molasses na nabili natin through online. Sa ngayon nga kasi, yung mga baka namin ay hindi na talaga umiinom ng plain water. Kumbaga, naghahanap talaga sila yung may color at saka siguro yung lasa na din. Kaya sa ngayon, kinakailangan talaga namin ng molasses para nga kapag uminom sila ay mas madami din yung mainom. Sa experience ko nga, mas maganda yung halo ng molasses kapag inalog-alog mo tapos parang mag-create siya ng gas. Yung tipong parang soft drink siya kapag inopen mo, talagang bubuga yung mga gas na nasa loob kapag inalog mo. So far naman, yung nakaraan na binili naming molasses ay okay siya. Kaya ngayon, trinay ko na rin talaga kung maganda. And okay naman siya, kaya kung gusto mong bumili ng ganitong molasses, ililink ko na lang ito dyan sa comment section or visit our Black app kasi dun ko na lang ilalagay sa aking showcase para naman legit din yung makuha ninyo. At the same time, masasabi ko talaga sa inyong napakalaki ng difference kapag bibili kayo dyan lang sa malapit sa inyo or any aggregate supply, alam ko kadalasan sa kanila, syempre papatong din sila sa price kasi negosyo naman yun. Mas mapapamahal ka talaga compare dito sa binilhan ko or through online, so i-check nyo na lang yung link, talagang mapapamura ka dahil sa murang halaga. So nga pala pagkatapos kong nagtimpla, syempre rekta, magbigay na tayo ng tubig sa kanila dahil ang init-init again ng panahon ngayon, halos walang ulan dito sa amin. So sa video na to, nandito na ako kay Chuck, bali tapos na ako dun sa kabilang area. So sa ngayon dito lang ako sa kanya, mag-isa lang siya sa ngayon dito, kaya hindi tayo mahihirapan sa kanya kasi mag-isa nga lang siya. Bali nagdadala nga ako ng isang container sa kanya talaga dito na tubig, tapos hinahayaan ko lang or iniiwan ko sa kanya. Pagkahapon naman, binabalikan ko at chine-check kung meron pa. Kung sakali man na wala na, bibigyan ulit natin siya ng tubig, pero kung meron pa, ayun, pwede natin siyang alisan or ilipat or hindi nabigyan ng tubig kasi nga may mga pagkakataon talaga na ganun, hindi sila ganun karami kung uminom ng tubig. Lalo na kung sila yung mga napapasilungan talaga natin kapag medyo mainit na, minsan talaga medyo konti na lang yung iniinom nila kapag hapon na. Nga pala, ito yung area na pinagkukunan namin ng Napier nung nakaraang buwan siguro yun. Kasi sa ngayon, nandito kami sa likod lang ng park nung mga kambingan namin nagkukuha. At ngayon, dyan natin papasilungan si Jack para naman meron talaga siyang lilim at hindi siya masobrahan sa init. So sa ngayon, pinapakain ko muna siya ng bungalon para naman mabusog. Kasi nga kaninang umaga, hindi niya tumaabot. So sa ngayon, hinahayaan ko lang muna siya, nakainin niya yan para mamaya ay ilagay natin siya sa may lilim. Syempre habang kumakain siya dyan ay naghanda na rin ako dun sa kanyang tubig mamaya na ilalagay din natin dun sa may lilim. Iniiwanan nga namin yun again para naman meron siyang mainom in case na uhawin siya kasi nga mamayang hapon pa tayo babalik sa kanya. Etong si Jack, malalaman natin kapag busog to once na napakakulit niya na at nang aasar talaga siya sa'yo. Yung pinaka-sign dyan ay manunungag na siya sa'yo, naglalaro-laro na siya sa'yo, talagang ikaw yung punteriya niya kapag busog na siya. Pero hindi naman to the point na talagang kapag dumaan ka lang tapos hahabulin ka niya, hindi naman sa ganun. Napakabait pa naman din ni Chuck kahit papano. Bali, pinuntahan ko nga pala yung area namin ng mga kumpay para nga makita ko yung mga tanim dito kung pwede na nga din mapagpunan sa susunod na buwan. Kasi nga yung area namin sa ngayon na pinagkukunan ay malapit na din kaming matapos, kaya kailangan talaga mag-proceed sa kabilang area or dito na area para makapagkuha ulit. Kung matatandaan nyo, ito yung area na napakadaming puno ng lawaan and sa ngayon ay chine-chainsaw na siya. Actually, lahat ay natumba na kasi kailangan naman ganun talaga na itumba kasi may permit yun. And ang permit ay merong deadline kaya kailangan itumba muna bago i-chainsaw. So sa ngayon, ito yung itsura ng area natin dito. Pumunta talaga din ako dito para nga i-check kung meron ngang ibang nanguha kasi alam niyo naman dito sa area namin marami ding nagpapaka. So baka akalain nila hindi ito tinanim at saka kinunan. So
tamang check lang din tayo kahit papano sa area na to. So far naman, medyo malalaki na rin sila, halos katangkad ko na rin or kasing height ko na rin yung mga napier natin dito. Dahil na rin siguro sa bagaso kaya hindi sila masyadong nanuyo dahil yung ilalim nun ay mayroon pang pagkamoy. Hindi nga kasi directly natatamaan ng araw yung pinakailalim ng bagaso kaya syempre meron pa rin kahit siguro papano na tubig doon. Kaya sa awa ng Diyos, etong area na to o yung mga napier natin dito ay matataba at matataas na rin. Siguro sa mga susunod na buwan ay talagang ready na rin ito sila na pwede nating mapagpunan. Nga pala, ito yung ginawang kubo ng mga nag-chainsaw dito. So sa ngayon meron pa naman din pero wala na nga itong bubong. So far, ito yung nadadat na natin dito everyday na pagpunta dito. So bala ko dyan ay lagyan namin yan ng trapal kasi once na mangumpay kami dito, lalo na kapag umuulan or umiinit, ay pwede namin itong gawing pahingahan. And hopefully by next month, mapatumba na talaga namin lahat ng mga kahoy dito na mga hindi naman namin kailangan para nga makapagtanim na rin kami ng napier dito sa buo talaga na area para nga marami na tayong ma-harvest the next time around. Sa ngayon nga kasi sa area na to ay hindi pa nangalahati yung ating mga naitatanim na napier. So far, kailangan natin mag-produce talaga ng maraming napier kaya magtatanim tayo. Actually, napakadami pa namin talagang isi-settle dito kasi nga itong mga slab ng kahoy ay kailangan talagang itabi. So, paano man naman tayo magtatanim kung merong mga slab dyan? So, kailangan pa talaga natin yung hakutin or ewan ko kung ano yung mga magiging plano namin yan sa susunod na buwan. Isa nga din kasi sa hinihintay namin sa ngayon ay magkaroon ng ulan kasi nga talagang napakatuyo na sa amin so hindi talaga maaaring magtanim sa ngayon. Kasi napakasayang once na nagtanim kami tapos medyo tuyo yung lupa tapos hindi makarecover na baka masayang lang at mamatay lahat ng aming itinanim. Anyway, pagkatapos ko doon ay umuwi na rin ako at nagsalok ako ng tubig dun sa container na dinala ko kay Jack kasi syempre binuhos natin yun lahat sa kanya para nga meron siyang extra inumin mamaya kapag medyo mainit na. Pagka uwi ko nga ay eto yung nadatnan ko, bali si Jurassic ay nakikipag-away dito sa maliit na manok. Hindi yan sa amin guys, yung manok na yan ay nakikipunta lang yan dito, kumakain din yan ng mga pagkain ng mga alaga namin pero anyway, maliit lang din naman yung kinakain niya kasi hindi naman din talaga totally lahat ng mga manok namin ay nasa baba na kung saan siya ay pwedeng sumabay. Believe din talaga ako sa tapang ng manok na to kung susugurin niya yan si Jurassic. Napakalaking diferensya, di ba? Sa height pa lang. Binaba ko nga rin kasi ulit yan kanina si Jurassic para nga makapagliwaliw kasi napakabait naman ng manok na yan, hindi niya nang aaway. Kahit na nandun si Raptor sa kabila ay hindi niya sinusugod or pinupuntahan para awayin. So wala siyang lakas para doon. Bali napaka-senior na niya para makipag-away pa sa ibang manok namin dito. Kaya ang pinakamalayong nararating niya ay dyan lang sa banda na may pato. Nakikikain siya dyan, nakikiinom din siya. Bali sinusuksok niya yung ulo niya dyan sa may grills kasi kaya namang ipasok yung ulo niya. And that's it. Yun lang yung pinaka-routine niya kapag pinapakawalan ko siya sa kanyang kulungan. So, bali, ayun lang muna yung ating video for today. Maraming salamat sa inyong panonood. Please do comment down below kung ano pa yung mga katanungan nyo regarding sa mga alaga namin mga hayop ngayon. Please do comment, follow, like, share, and subscribe. Yun lang. Ingat!